Sa ngayon po, kasama natin sa Police Chief Superintendent Guillermo Eleazar and District Director ng Quezon City Police. Sir, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon, Jigit. Magandang hapon sa mga nakikinig at nanood sa ating programa. Marami-rami ho yung pasayaran natin na nakikita ngayon. So far, kumusta po assessment yung sa security? Wala ho bang naipupuslit na illegal sa mga... So far man, nung mga nakaraang araw, wala naman tayong nakita dito ng mga mangkrimen na kaganapan at yun ay dahil sa... masusing pagbabantay ng ating kapulisan sa tulong din ng ating mga private security agencies at iba pang force multiplier dito at kooperasyon na rin ng ating mga sumasakay na mga kababayan papuntang probinsya. Paano po ba ang parang sistema na halimbawa ng QCPD, pare-parehong sistema yung ina-apply nyo kapag kami mang ganito malaki okasyon o hindi kayo nagte-template kumbaga ng strategy o tactics po ninyo? Actually, basically naman doon, kung kagaya nung sa pagmeron tayong mga undas o ibang mga okasyon na dumadagsang ating mga kabayan dito sa mga bus terminal, so ang ginagawa lang naman natin is nagbibigay tayo ng paalala beforehand na huwag magdala ng mga items, contraband items na sasamsamin din natin. So nakipag-cooperate naman at sanay na ang ating mga kababayan. Wala naman silang ginagawa na nagdadala ng mga ganung bagay. Ang obserbasyon lang natin ngayon, itong Kapaskuhan, napakaraming malalaking items na dala sila. Na andun may dalang mga speaker, halos aparador ng ata ang dala ng iba. Kaya napakalaki kaya nagkakaroon ng kaunting challenge ngayon itong ating mga conductor at saka itong mga bus administrators kung paano mapagkakasya. In fact, yung iba nga, nagagamit na nila yung ibang upuan para dun sa mga malalaking bagahe na dinadala ng ating mga kababayan na pauwi ng probinsya. Apo, pero dun sa mga, yun nga, pagpapasok ng mga, paliba, paputok o yung mga pinagbabawal, wala tayong masyadong problema ngayon. Kasama rin naman sa ating inspection dito ngayon, siyempre yung mga bilihan ng mga paputok. Pero yung mga umuwi naman, most of them, wala naman silang mga dalang paputok. Dahil alam din nila na bawal na mag-transport ng mga paputok. At the same time, ibang mga gamit na pwedeng mga deadly weapons or pwedeng mag-create ng anumang commotion dito sa ating mga bus. Apo, sa panig naman ng kampanya ng QCPD kontra paputok, nung nilabas nga ni Pangulong Duterte, EO28, naging patago talaga yung operation. Pero kayo, nakahuli kayo yung mga online na bentahan at bypass operation, pakikwento niyo po sa'yo. Well, actually ngayon, 3 days before New Year, nung nakaraang taon, nakita natin na marami na nagbebenta ng mga firecrackers and pyrotechnics devices sa iba't ibang lugar. Pero dahil nga dito sa Executive Order 28, at the same time, sinusugan ito ng Quezon City Executive Order number 10, so walang nagbebenta except for kanina, nag-start na dyan, pero may mga permit naman sila. Subalit nakakita tayo na merong iba nagbebenta online. And we were able to arrange for entrapment last night, which resulted in the confiscation of napakaraming items worth of around 100,000 pesos. Mm-hmm. So ito ngayon ay ating nahuli in violation for violation ng EO28 and EO10 na wala silang permit and license sa pagbebenta at pagtransport. Isang puno na van, isang sasakyan yung nakuha namin. Mm-hmm. Meron dito mga items na mga sawa or malalaking sa paputok. Mm-hmm. But just the same, ang initial na 3 persons were arrested and were requested this morning in violation of this executive order. Paano po ito? Marami pa ba kayo namomonitor online at kumbaga sinusunda na nagbebenta ng mga illegal? Well, through our cyber patrolling, which we started last night dahil nga sa nakita natin na walang masyado nagbebenta dito. So yun, nag-resort sila sa online selling. Mm-hmm. So we are, it will serve as a warning to others engaged in online selling dito. Dahil sa totoo lang, yung nagbebenta ng ganun, wala din mga lisensya, di ba? Kaya yun ang ating tinatarget ngayon. So lahat naman ngayon ng ating lugar ay binabantayan ng ating mga station commanders kung saan meron lulutang ng mga tindahan nito. And we will check on their permits first. And after that, kung after checking the permit, i-check natin kung ang binibenta nila is authorized. Kasi meron tayong mga bagay na hindi mga allowed, meron authorized din. Then, dun mismo sa eve ngayon, so dapat ay paputukin lang ito, ipailawin dun sa mga lugar which are designated to be community firework display area or zone na dinesignate ang ating mga punong barangay. Aside from that, hindi nila ito pwedeng gamitin sa public places like itong mga streets, itong mga roads, itong mga basketball courts, plaza, and other similar places. Dito sa kaparusahan, kung katulad nyo, may nahuli kayong tatlo, ano bang parusa naghihintay sa kanila pagka talaga kinasuhan na itong mga... Doon kasi sa ordinance ng ating city,
nitong Quezon City, naglalaan ng fine of 5,000 or imprisonment of 1 year or both, depende sa korte. Apo. So maaaring itong ilapat doon or pwede naman yung ating Republic Act 7183 na around 20,000 or 30,000 yung kaparusahan. So it will be the assessment of the court once we have filed. Ang pinail nating kaso doon is a violation ng RA 7183. Ito yung regulating the manufacture, sale, distribution and use of pyrotechnics and firecrackers in relation to EO 28 ng ating Pangulo at EO 10 ng ating Quezon City. Opo, may tanong ko na rin po ito kasi napakahigpit din ang bilin ni NCRPO Chief Albayalde tungkol sa mga kaso ng discriminate firing o kaya po yung mga biktima ng stray bullet. So, sa panig ng QCPD, paano po niyo ito tutugunan para talagang walang maging kaso sa area po niyo? Well, una-una yung info dissemination. So, ang ating mga station commander, umiikot na sila, nagbabandilyo. And meron tayong mga barangay kasi na in place yung kanilang PA system sa lahat ng lugar, sa lahat ng mga blocks. So, tuloy-tuloy yung ating dissemination sa kanila. And then, magmamaximize tayo ng ating deployment ng ating kapulisan on New Year's Eve. Actually, we'll be deploying around 3,500 aside from those police who were assigned in other units but are on break and residing here or spending their break here in Quezon City. But on that particular eve, it is a directive of the Chief PNP na lahat sila magre-report. In our case sa Quezon City, magre-report sa amin and we will be deploying them kasama ng ibang ating kapulisan doon sa mga public places na babantayan natin para sa mga pagbabantay ng pabutok. At the same time, yung mga makikita natin, i-report sa atin na engage in indiscriminate firing. Bilang panghuli, anong paalala sa mga kababayan natin para maging ligtas at maayos naman yung pagsalubong sa 2018? Well, unang-unang, ating kapulisan ay nakabantay as per directive of PNP leadership. Nakatutok tayo dyan, wala tayong bakasyon. Naandito tayo para magbantay at siguraduhin na ang pagre-relax, pag-enjoy ng ating mga kababayan na hindi maantala. But we are requesting their cooperation and support na sana maging bahagi sila ng ating ating advocacy or programa. Una sa pagpaputok, magpapatok lamang ng tamang mga items yung sa allowed sa designated na lugar. At ang pagpaputok ng baril ay dapat nating hindi gawin. Isipin natin, lahat ng pinaputok pataas, babalik yan. At kung kayo nagpaputok niyan, eh sana kayong tamaan yan at huwag iba, di ba? Pero short of saying na be responsible enough na itong gagawin natin ito ay para sa kapakanan ng ating mga kababayan at dapat walang madisgrasya sa pagharap natin dito sa ating bagong taon. Maraming salamat po sa pagkakataon. Sir. Maraming salamat, Chief. Si Police Chief Superintendent Guillermo Eleazar, ang director po ng Quezon City Police District.